kita, gaganda kita. Wala ka nang pakialam dun, malaki na ako. Hindi kita pinalaki, hindi kita pinalaki, hindi kita pinalaki. Hindi kita What's up guys? So karon kay mga tumisay lang. Kailan naman na niya Justin. So kung kami yung ko ano to Just? libro. Ang ka libro. Dua ka po, matik siya yan. What? Hi. So karon padong namin diri sa La Justin no na namin sa kuan. Rikoonon. Na editor wini bangok kon. Adik-adik. So muntas yung tanong. Muntas na padong nila dyan. Let's go. Oh, PG dok way gubo no. Ay gwapo. So karon kay nakuha na namo ang libro no. Pakita Just. Pakita ba? Kawa ka? So nakuha na namang libro. So update lang naman ikabot mo sa eskwelahan. Itabon ni Just. Dali ba? Tabon ni ba? Di mo tabunan. Ano naman dito sa PL Just? Ang sa PL. Lindot, timawaan ako dire. Ano sa? Lindot. Na-remembrance ninyo. Pirma yan. Yung sa PL. Vlog on the mix. Jakey boy, bakit? Jakey boy. Ay, Jakey. Gago. So karon kay inan ako sa eskwelahan so kauban ako si Juan John na. Ha. Ano player si? Game kill. So karon wala mi among buhaton ra lang gyud kami sa SP na mo katong sanay. A few moments later. Kasi ito ko tennis na amo kanon karon kay wala pa minuman. Nya mo man na to pwede na may di mo kuha. Joke lang ay pero pa may clearance pa may clearance mo kay. Wala may clearance. Di ba clean? Clean ka ha, clean ka. Wala pa may clearance kay panangatag si ma'am. Oh. So may rice na. So, inside the tapikan. 2 hours later. A few inches later. Saya ngayon na na-delete ako mga clip katong naligo mi kay ako to FP rin. Wala na yung chino rin. Inayang na ako nito mi. Katawa niya ba sagit niya. Sama na nakita ninyo ang kopya so ikaw. Wapo gusto. Mura juga bayad clean. Balik ka niyo sapa pa ito rin. Explain. Ispin eh, wait, ispin. Istorya lang mo ni. Makagago. Vlog. Ay, baka ka. Sige kay mama. Kaya na lang ka nang. Bakit mo mag-monetize sana? Apa lagi ka? Batang yagit mga. Hoy, ikaw tong girip. Ha? Ikaw tong girip. Right? Dili mo ito. Early. Nyako. Panyo. Mogi gay nung. Gay. Unsa klaseng inim nun? Ay, just practice din rin guys, ano niyo? Pilipina, yeah. Bayas kara. Go boy, tubangan na. Tubangan. Swimming. Tiya, pada mo na din na. Ano na, pada mo na. Hello. Patay. Hoy nga nalagyan na inom lagi. Eskwelahan ka ni. Ako sa pamilya kay ka na ang family. Ikaw lang, ikaw siya. Ano ka ba nila, Jiggy? Mag-inom. Di na mawagod. Pre, ang di ka na mo ang inom rin.
Uwi na hindi mo alam. Basta lang kay pustaan na yun. Ayaw papa. Papa. Shout out pala, shout out. Shout out. Ada shout out ba? Yung mga gagawin na ba? Shout out. Shout out. Bayan. Marlene, ka to Marlene, man na to Marlene. Awa, nanamday ko, action na lang ko, action. Ada na action bitaw. So ko to ganyan, practice mi sa kuan. SP na mo ta teenage about sa teenage pregnancy. Wala ka naara nimo. Kawali. So kanang kato about sa teenage pregnancy ay si Mary Rose. About sa teenage pregnancy kanang written mo para mataga na clearance. Hindi ka pronounce na eh. Clearance. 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 Basta ka to. Kanang papel nga suwato ng pirmahan. So, mabalik lang ko niya kay si Mirelos na ko kay ko. Pagkabib na ako eh. Balik lang. Dako pa mo. Joke lang. Guwapo mister. Isang dalagang Pilipina. Yeah. Kuha na. Kanta na. Isang dalagang Pilipina. Yeah. Dalagang Pilipina. Gago. Wig ko to anan. Wadi ko nakawal. Balik mo balik eh. Isang dalagang Pilipina. Nakita. Tarunga ba? Okay, 1, 2, 3, go. Isang dalagang Pilipina. Still. So, I'm back. So, magutan na taon sa mayon nila nga. Kuha na lang. Last week na lang karon sa class dito. Magutan na tayo interview. Siya to first. Pero, unsa mayon mo na rin. Unsa mayon mo nga. Kuha na lang na. Last week na lang klase karon. Unsa mayon mo last na lang karon nga week klase. Ha? Unsa mayon mo nga last week na lang karon nga klase. Pinapabalik na lang. Dapat dahil ulit sa'yo. Last week, dapat last nga week. So, ato sa interview si Kwanti. Sa may ngayon mo nga, last na lang test. Wala pa. Ha? Sa may ngayon mo nga, last week na lang yung klase. Kuan ka nang... Kulbaan sila kay Basa mo. Man na ba medyo no? Okay, fine. Wala pa, gago. Dalagang Pilipina, be. Uy, pwede na daw mag-perform. Kita rin ang chicken. Paspasi ba? Saan ka naman pupunta? Naging na. Wala eh! Ako na eh. Basta sunod na kasi. Nag-inom. Dire. So I'm back guys, so balik lang ko niya no, nag-aabot ako sa mga kay di paggo ko kapoy pa rin ang lawas eh, practice mi gigan niya, galagot ko no so balik lang ko niya, let's go. Presentasyon namin ito po sa Teenage Pregnancy ang mga Saan ka naman pupunta? Kasi na. Wala ka nang pakialam dun, malaki na ako. Hindi kita pinalaki. Ganyan ha? Kumusta kung ganyan? Umuwi na tayo. Mamaya na. Tara, umuwi na tayo. Mamaya na sabi. Ang sabi ko, umuwi na tayo. Mamaya na.
Umuwi na kayo. Sige, uwi tayo pag inom ka ng isa lang. Sige, isa lang ha. Ito, inahanap ka ng tita. Mauna na ako rin ha. Ay, Tama mo. Hanggang sila na lamang na iwan at sobrang nalasing silang dalawa. Hindi lang nadilim ang kanilang paningin at hindi na nila nalaman kung ano pa ang sinusunod na kanila. Nakalipas ang 2 buwan, nagkita si Primelis at si Jana upang umuwi na. may sasabihin ako sa'yo. Huwag mong ipagkalat ah. Kung ano yun? Kung ano yun? Buntis ako at si Janela ako. Paano mo nalaman buntis ka? Paano mo nasabi si Janelle yung ama? Kami lang naman dalawa ang nag-inuman. Yan sa amin. Huwag mong gawin yan! Wala kasalanan yung bata! Boto ka yung bata! Boto ka! Nakita si JK at Janelle buntis ako at ikaw ang ama. Ha? Paano masabi? Alam kong ikaw yun. Ha? Saan naman yun? Kung sabi... Natuloy ang iniwan ni Junel si Primelis. Dapat po tayo makinig sa mga payo ng ating mga magulang dahil baka lang po ito sa ating kinabukasan. Huwag po tayong makinig sa mga tentasyon sa ating buhay. At ang mga mahal ay hindi paligsahan. Dahil mo ikaw ay bata, alam mong hindi ka pa handa sa mga pagsusod mo. Dahil kung ikaw ay pumasok sa mga ganyan, ito ay napakahirap na pagsusod sa iyong buhay. Dahil na ikaw ay batang bahaya. Huwag subukan nyo, ayaw mo matuloyan. Ang teenage pregnancy ang dahilan kung bakit dumandami ang populasyon sa bansa. Ito rin ang dahilan kung bakit kadalasan